guys! Welcome back to my channel. And kung bago ka pa lang sa channel ko and naghahanap ka ng libreng pagkakakitaan through online apps, online websites, and any other earning platform, please consider to subscribe to my channel and hit mo na rin po yung notification bell para always kang ma-notify sa mga susunod ko pang videos. Every video po na i-upload ko is mamimigay ako ng 10 pesos Gcash and lahat po kayo ay pwedeng sumali. Ang kailangan nyo lang po gawin ay i-comment ang hidden word na makikita nyo po throughout this video. Pakilagay na rin po ang Gcash number na pwede kong sendan in case kayo po ang manalo. So guys, for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano kumita dito kay Lucky Ball Sort. Kung makikita po natin is 3.9 po yung ratings niya dito sa Play Store. Install na po natin to and maglalagay na lang po ako ng link dyan sa baba para hindi na po kayo mahirapan pumunta pa sa Play Store. So pag na-install na po natin, click natin yung play. So after po nito is may lalabas dito na privacy policy. Ang kailangan lang po natin gawin ay accept natin yun. So napindot ko siya before. So dito na po tayo after nun. So meron po dito ang option na login with Facebook or login with Google. So if desired nyo po na mag-login through Facebook, click nyo lang po yung login with Facebook, and kung gusto niyo naman po sa Google is login with Google lang po kayo. So, para po sa akin is login with Google po yung gagawin ko. So guys, nakalagin na nga po ako gamit ang aking Google account. After po natin mag-login, dito tayo madadirect sa homepage nila. And makikita natin dito yung icon na check-in, invite, may spin, may scratch, may big win, and may offer wall. Punta po muna tayo sa check-in. So, meron ditong collect. Collect lang po natin yan. So, meron lang po magpe-play na ads para makollect natin yun. So, kailangan po natin yung panoodin. So, after po natin mapanood yung ads is nagkaroon na tayo ng 50 dito sa may ating coins. So, check po natin yung invite. So, sabi po dito is pag naka-invite ka ng one friend is magkakaroon ka ng 1,200 coins. So, makikita nyo rin po dito yung code nyo. Pwede nyo yung i-copy. Then, tayo rin po is pwede tayo maglagay ng code na nag-refer sa atin. So, kung gusto nyo po gamitin yung code ko, ilalagay ko rin po yun sa baba para i-copy nyo na lang po. So, yon, if may gumamit kayo ng referral, magkakaroon kayo ng plus 500 coins. Then, collect lang po natin yan. So, dito po, ituturo ko yung mga ways of earning dito sa app na to. So, first, punta tayo sa spin. So, meron po tayong remaining 10 times para mag-spin dito. So, meron siyang icon na ads. So, baka manood pa tayo ng ads here. So, yun na nga. Manonood muna tayo ng ads before tayo makaspin. So, ayan po. Nag-spin na siya after natin makanood ng ad. And, nakakuha na po ako ng 100 coins. So, spin lang po natin. Ubusin natin yung remaining times natin. So, if-fast forward ko na lang po ito para hindi sayang sa oras natin. So, nakakuha po ako ng 180 coins total sa dalawa ko pong spin. So, skip ko po muna to guys. And, punta muna tayo sa ibang ways of earning. So, meron tayo ditong scratch. So, scratch natin yan. So, meron dito, manonood muna tayo ng ads bago natin siguro ito maklaim. So, yon, puro ads tayo dito. So, guys, back muna tayo after sa scratch. So, try po natin play to. So, kailangan nyo lang po makompleto dito yung ball. So, ililipat natin to. Yung ililipat natin is click muna natin and then click natin yung paglilipatan niya, which is dito sa kabila. So, ayun, ganun lang siya guys. Then, after po nyan is manonood ulit tayo ng ads para makuha natin yung coins na yun. So, yun nga guys, kailangan muna natin manood ng ads bago natin maklaim itong coins. So, sabi is level 1 completed. So, try natin yung next. Click natin dito, and then violet dito, green dito, violet dito, and then pink dito. So, ganun lang siya kadali guys gawin. Kukumpletuhin mo lang yung color ng balls dun sa mga jar nila. So guys, if ayaw nyo manood is meron ditong options na give up. So try natin yan kasi mag-browse pa muna ako. So ayun, may biglang nag-pop up na gift. So bigla akong napindot. And then dun tayo na direct sa ads. So pinanood ko lang and then meron dito collect 108. So, special gift yun. Iba pa yung reward kapag natapos mo tong level na to. Lumabas na dito yung tap to open. And then, may bigger reward lang. So, guys, napansin ko lang na wala ako nakikitang icon dito para maka-withdraw tayo. So, unlike dun sa napanood ko, mayroon ditong icon na redeem. So, doon is pag pinindot yun is makikita natin yung mga
minimum cash na pwede natin mai-withdraw through PayPal. So, dito ngayon wala na akong nakikita. So, tinry ko siya a while ago. Pindutin yung link na binigay doon sa description niya. So, doon pa rin ako niya dinala. And dito pa rin. Ito pa rin yun. Wala pa rin redeem ako nakikita. So, dahil bago daw tong app na to, possible na tinanggal agad nila yung redeem since marami na ngang users. So, guys, sa dami ng ads na napanood natin and bawat magkiklik tayo ng redeem or collect is mapapanood tayo ng ads. So, wala na pala tayong ways dito para mag-earn. Meron tayong ways dito para mag-earn ng coins pero walang ways para ma-redeem natin tong mga pinag-collect nating coins. So guys, beware na sa app na to, sa Lucky Ball Sort. Pwede tayo maglaro dito pero hindi na tayo pwedeng kumita dito or wala talagang way para maka-earn tayo dito kasi nawala na talaga literal yung earn icon nila dito or yung redeem icon nila. So guys, hanggang doon na lang po ang masasabi ko tungkol sa app na Lucky Ball Sort. So hindi ko talaga inaasahan na wala na tayong ways para maka-earn doon. And wala na ring sense yung mga nare-redeem natin coins, yung panonood natin ng ads. So guys, maraming salamat kung umabot ka man dito sa minutes ng video ko na to. And kung sa tingin mo ay nakatulong to sa yung video na to, please consider to subscribe and hit mo na rin po yung notification bell para always ka pang ma-notify sa mga susunod ko pang videos. God bless and stay safe po sa ating lahat. Bye!